Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bobby. Taong 1978, Hala-hala, Rizal. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinatilyo pa lamang itong si Bobby. Dahil sa may kaya noon ng kanyang pamilya, kung kaya't naging magaan para sa kanya na masunod ang kanyang luho sa buhay. Kagaya ng mga tipikal na bata, meron ding kahambugan na taglay itong si Bobby. Marahas ito sa kanyang mga kalaban, pero mabait yon sa kanyang mga kaibigan. Likas na matulungin din itong si Bobby sa kanyang kapwa, kung kaya't hindi siya pinapabayaan ng amang may likha. Kung hindi ninyo na itatanong, maraming beses nang nalagay sa alanganin ang buhay ni Bobby. May mga pagkakataong nakakasagupa sila ng pangkat na merong mga dalang patalim at barel na halos muntik-muntikan na nilang ikamatay kapag nagkakataong napapasabak sila ng away. Kaya lang naman nila nagagawang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na yon sa kadahilan ng napakasulido ng kanyang mga kaibigan at kasama sa samahan. Ni minsan ay hindi nakakita si Bobby ng mga kasama niyang tumakbo sa gulo na kanilang kinasangkutan. Yun din ang kanyang naging rason upang ibigay ng buo ang kanyang pagtitiwala sa mga ito. Ayon kay Bobby, na ang kanilang grupo noon ay 7 lamang ang bilang. Lahat ng kanyang mga kasama ay sabak na sabak sa kahit na anong uri ng gulo sa kanilang lugar. Isang araw, habang naglalakad si Bobby sa kanilang barangay, ay bigla siyang merong nakasalubong na mga binatilyong naglalakad. Sa pagsilay niya sa mga ito, ay agaran niya namang napansin ang mga patalim na nakasukbit sa mga binatilyong yon, kung kaya't pinili na lamang niyang dumistansya. Sa pagdaan ng mga ito, ay bigla siyang napatigil nang marinig niya ang mga pinag-uusapan ng mga binatilyo. Rinig na rinig noon ni Bobby ang pangalan ng kanyang kaibigan na siyang pangunahing pakay ng mga ito. Kasabay ng pagrinig niya sa mga katagang yon, ay ang agaran din naman niyang pagtanong sa mga binatilyo na kanyang nakasalubong. "Bakit? Ano bang kailangan niyo kay Andot?" tanong ni Bobby. Nang marinig ito ng mga kalalakihan, ay bigla naman itong napatigil sa kanilang paglalakad. Kasabay ng paghinto ng mga ito, ay ang agaran nilang pagsipat kay Bobby na para bang merong masamang gagawin. "Bakit, Noy? Kilala mo ba si Andot?" tanong ng lalaki. "Ako ang unang nagtanong, kaya ikaw dapat ang unang sumagot. Huwag mo akong tanungin kapag tinatanong kita," sagot naman dito ni Bobby. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang paglapit naman ng mga lalaki sa kanyang kinaroroonan. Nang masipat ito ni Bobby, pinili niyang umatras ng bahagya upang kahit papaano'y hindi magawa ng mga binatilyong yon na siya ay mapaligiran. Kahit papaano, kampante siya noon sa kadahilan ng alam niya ang pasikot-sikot sa lugar na yon. Nang akmang pupunot na ang mga ito ng kani-kanilang mga armas, ay pinili niyang kumaripas ng takbo patungo sa eskinitang hindi pamilyar para sa mga binatilyong dayo. Hindi naman siya nagawang masundan ng mga ito sa kadahilan ng hindi nila gamay ang lugar na yon. Ilang oras pa noon ang lumipas at tuluyan na ngang narating ni Bobby ang tahanan nila Andot. Dali-dali din naman niyang sinabi ang mga nangyari upang kahit papaano'y maalerto ang mga ito. Hindi nila noon hinayaang lumipas ang araw na yon na hindi nagkakaroon ng plano sa mga binatilyo na humahabol kay Bobby. Hindi nila ito maaaring palampasin dahil sa dayo ang mga ito. Kung nagkataong wala silang gagawin sa mga yon,
ay magiging katawa-tawa sila sa ibang barangay na merong mga samahang kagaya nila. Dot, sino ba yung mga yon? Tanong ni Bobby. Wala, Bobby. Mga nakaalitan ko lang yun sa kabilang barangay eh. Masyado kasing matatapang eh. Tingnan mo, nagawa pang dumayo sa atin. Sagot naman ni Andot. Kaya nga, Bobby, kailangan nating paghandaan ng mga susunod na araw. Alam kong hindi titigil ang mga yon hanggat hindi nakukuha ang kanilang hinahanap. Gulo ang kailangan nila, kaya't sila'y ating pagbibigyan. Sagot naman ng isa niya pang kaibigan. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang pagplanuhan ang mga susunod nilang gagawin. Doon ay nag-isip sila ng mabisang taktika upang masukol ang pangkat na humabol at nangursunada kay Bobby. Sa pagsapit ng gabi, pinili nilang mag-inuman upang makapag-usap ng maayos. Doon nila piniling uminom sa tabi ng tindahan ni Manay Maring dahil sa meron itong makinang nagbibigay ilaw sa madilim nilang paligid. Habang sila noon ay nag-iinuman, sa hindi inaasahang pagkakataon ay biglang nakasilay si Bobby ng isang matandang uugod-ugod na. Pagdaan ito sa kanila ay parabang nakaramdam siya ng kirot sa kanyang puso, kung kaya't pinili niyang kumuha ng makakain sa tindahan na kanilang kinaroroonan upang ibigay sa matanda. Sandali lang ha, ibibigay ko lang to sa matanda. Parang gutom na kasi yun eh. Kawawa naman. Paalam ni Bobby. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglisa niya sa kanilang kinaroroonan upang puntahan ang matandang kanyang nasilayan. Madali naman niya itong nahabol dahil sa hindi gaanong kabilisan ang paglakad nito. Nang tuluyan ng makalapit si Bobby sa matanda, walang pagdadalawang isip niya itong kinausap at tinabihan. Lo, ito ho, pagkain. Baka makatulong sa inyo. Wika ni Bobby sa matanda. Salamat iho sa pagkain. Kanina pa nga ako hindi kumakain eh. Paikot-ikot lamang ako dito sa lugar na nagbabaka sakaling merong makitang basura na merong tirang pagkain. Wika ng matanda. Nang marinig ito ni Bobby, ay wala naman siyang nagawa kung hindi ang tapikin ito sa likod ng dahan-dahan. Ginawa niya yon upang kahit papaano'y maibsa ng kalungkutang nadarama ng matandang yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong merong dinukot sa kanyang bulsa na siyang agaran niya namang ibinigay kay Bobby. Dahil sa bilis ng pangyayari, kung kaya't hindi na niya ito nagawa pang tanggihan. Kasabay ng pagbigay sa kanya ng bagay na yon, ay ang agaran din namang pagpapaalam ng matandang kanyang binigyan ng tulong. Dahil sa medyo lasing na siya noong mga oras na yon, kung kaya't hindi siya nagkaroon ng interes upang tingnan ang bagay na ibinigay sa kanya ng matanda. Sa pagbalik niya sa tindahan ni Aling Maring, ay nadatnan niya ang kanyang mga kasama na halos lasing na dahil sa nakaubos na ito ng ilang boteng inumin. Oh, ano Andot? Kaya niyo pa ba? Tanong dito ni Bobby. Bobby, kumuha pa. Kulang pa sa amin eh. Sagot naman ito. Nang marinig ito ni Bobby, pinili niyang muling kumuha ng inumin. Halos magwalwal sila noon hanggang madaling araw na parabang nakalimutan na ang kanilang gagawin kinabukasan. Dahil sa sobrang saya ng tropa nila noon, ay halos hindi na nila naisip ang tungkol sa mga binatilyo na nagtangka sa kanilang dalawang kaibigan. Nang magsara na noon ang tindahan ni Aling Maring, ay pinili nilang muling umuwi na din upang makapagpahinga. Kinabukasan,
Paggising ni Bobby ay agaran din namang pumasok sa kanyang isipan ang tungkol sa kanilang plano. Nang mapagtanto niyang meron silang gagawin sa araw na yon, ay agad din naman siyang naghanda upang pumunta sa tahanan ng kanyang mga kaibigan. Habang abala siya sa pagpapalit ng damit, ay biglang nalaglag ang isang kulay itim na tela sa suot niyang maong. Alam niyang yon ang binigay ng matanda kung kaya't ninais niyang tingnan ang loob nito. Pagsipat ni Bobby sa loob ng tela, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang meron itong kakaibang bagay na nasa loob. Dala ng kuryosidad, ninais niya itong mabuksan upang masagot ang mga katanungang umiikot sa kanyang isipan. Pagbukas ni Bobby ng telang yon, doon bumungad sa kanya ang isang figurang gawa sa tanso na merong 3 ulo. Halos hindi magawang masipat ni Bobby ang buong wangis nito sa kadahilan ng parang nabura na ito dahil sa tagal ng panahon. May kasakasama ang figurang yon na mga papel na merong nakasulat na mga salitang tuluyan na ding nabura dahil sa pagkabasa ng bagay na yon. Matapos niya itong masilayan, pinili niyang muli itong ibalik sa sisidlan at isilid sa kanyang bulsa. Hindi noon alam ni Bobby ang rason kung bakit niya nagawang dalhin ang bagay na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagpaalam si Bobby sa kanyang mga magulang. Hindi naman siya nito nagawang pagbawalan dahil abala ang mga yon sa kanilang negosyo. Kasabay ng pagpapaalam nito ay ang agaran naman niyang pagbagtas ng daan patungo sa tahanan nila Andot. Nadatnan niya doon ang kanyang mga kasamang nakaupo sa sala habang naghihintay sa kanya. Ay, Bobby! Aga mo ah! Kanina pa kami dito naghihintay. Pabirong wika ng kanyang kaibigan. Pasensya ka na ah. Medyo nahuli kasi ang gising ko eh. Sagot naman ito. Matapos nilang makapag-usap, agaran din namang lumabas si Andot sa silid nito. Meron itong daladalang isang sisidlan na punong-puno ng kagamitang maaari nilang magamit sa oras ng gulo. Ilang minuto pa noon ang lumipas, tuluyan na nga silang lumabas upang bantayan ng pangkat na naghahanap kay Andot. Nang marating nila ang plaza ng lugar, bumungad sa kanila ang mga binatilyong nagmamasid sa paligid. Dahil sa mga nasilayan noon ni Bobby, kung kaya't labis-labis ang kanyang naramdamang galit para sa mga binatilyo. Tingnan mo ang mga demonyong to. Kung makaasta, akala mo teritoryo nila ang lugar na to eh. Galit na wika ni Bobby sa kanyang mga kaibigan. Hayaan mo na lang muna, Bobby. Pagmasdan na muna natin ang mga susunod nilang gagawin. Pwede tayong dumaan sa likuran nila upang sorpresahin ang gagawin nating pag-atake. Sagot naman ni Andot. Nang marinig ito ng magkakasama, ay tumangulang naman ito upang ipakita ang kanilang pagsang-ayon sa sinabi ni Andot. Bale, may maiiwan sa kanilang isa sa lugar na yon na siyang magbibigay ng senyas para sa kanilang pag-atake. Habang nakikiramdam noon sila Bobby, ay biglang naantala ang kanilang plano sa kadahilan ng merong dumaan na maraming tao. Pinili nilang ipagpaliban na lamang ang kanilang gagawing gulo sa kadahilan ng masyado pang maaga noong mga oras na yon. Ang naisip na lamang nilang gawin ay ang bantayan ng mga ito sa labasan ng kanilang barangay. Doon na lamang nila ito bibigyan ng leksyon sa lugar na kung saan wala silang madadamay. Nang sumang-ayon na ang grupo ni Bobby, agaran din naman itong binagtas ang daan patungo sa labasan ng kanilang barangay. Doon ay matyaga silang naghintay sa paglabas ng grupong naghahanap sa isa nilang kasama. Sa pagsapit noon ng hapon, ay tuluyan na ngang nasipat nila Bobby ang paglalakad ng mga ito. Dot, andyan na.
Manda na kayo dyan. Wika ni Bobby kay Andot. Sige Bobby, kami nang bahala rito. Ayusin mo ha. Sagot naman ito. Ayon sa kanilang plano, naunang lilitaw muna si Bobby sa harapan ng mga binatilyo upang kumprontahin ito. Ang lahat sa kanyang mga kaibigan ay magtatago sa talahiban upang humanda sa anumang hindi kaaya-ayang pangyayari na maaaring maganap sa kanilang kaibigan. Wala kasi noong dalang armas si Bobby kung kaya't labis nila itong ipinag-aalala. Hoy! Tapos na ba kayo maglibot sa barangay namin? Galit na tanong ni Bobby. Ikaw na naman? At bakit? Ano ba ang pakialam namin kung barangay niyo ang lugar na to? Hindi na ba kami pwedeng pumasok dito? Ha? Tanong naman ng isa sa mga binatilyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang agar naman itong pagsugod kay Bobby kasama ang kanyang mga kaibigan. Nang masipat ni Bobbyng meron itong binubunot sa kanyang tagiliran, ay agaran din namang lumitaw sa kanilang likuran ang kanyang mga kaibigang nagtatago. Dahil sa taas ng tensyon noon sa paligid, kung kaya't pinili ni Bobbyng makigulo na rin kahit wala siyang dalang kahit na anong patalim. Ayon sa kanya, na ang iilan sa mga binatilyong yon ay merong mga dalang patalim, martilyo at mga tubong gawa sa bakal. Animoy inaasahan talaga ng mga itong mapapalaban sila sa pangkat nila Bobby kung kaya't ninais ng mga itong magdala ng mga armas. Sa pagsugod noon ni Bobby, sa hindi malamang dahilan, ay nakarinig siya ng isang pag-uusal ng matanda sa kanyang isipan. Sa bawat katagang naririnig niya ay ang paggaan naman ng kanyang katawan. Nang tuluyan na siyang makalapit sa kanilang mga kalaban, ay agaran naman niya itong pinaulanan ng suntok sa mga pagmumuka nito. Ang unang tinamaan ng suntok noon ni Bobby ay halos kumain ng lupa dahil sa lakas ng pagkakadapa nito sa kanyang kinatatayuan. Halos gigil na noon si Bobby sa kanilang mga kalaban kung kaya't wala ng pagdadalawang isip ang kanyang mga ginagawa. Kahit kamao lamang noon ang ginamit ni Bobby, ay hindi siya nagawang matinag ng mga armas na dala ng mga binatilyo. Habang patuloy sila noong nakikipaglaban, ay panay naman ang ginawa niyang pagsunggab sa binatilyong kanyang nakasagutan. Yun lang noon ang kanyang pakay dahil sa labis niyang pagkagigil dito. Dut! Sa akin na to! Huwag niyo na tong pakialaman! Sigaw ni Bobby habang patuloy na pinagsususuntok ang binatilyong kanyang nakasagutan. Nang marinig ni Andot ang sinabi ng kanyang kaibigan, ay pinili nitong tunguhin ang ilan pang binatilyong pinagtutulungan ng kanilang kagrupo. O ngayon, paano ba yan? Dalawa na lang tayo. Tingnan ko nga ang tapang mo kapag wala kang kasama. Wika ni Bobby sa binatilyo. Kamao kontra dito. Sige, subukan mo. At nang maaga kang mamaalam sa mundo. Sagot naman ng lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagkuha niya ng armas sa kanyang tagiliran. Agaran naman itong binitawan ang tubo niyang dala upang gamitin ang patalim na kanyang inilabas. Nang masipat ito ni Bobby, ay pinili niyang sugurin ito ng walang pagdadalawang isip. Sa pagsunggab ni Bobby sa binatilyong yon, ay agaran naman siya nitong pinag-uundaya ng saksak sa kanyang tiyan. Sa puntong nasipat niya ang pagtarak ng patalim na yon, ay bigla siyang nakaramdam ng labis na pagkatakot. Pagbagsak nilang dalawa noon sa lupa, laking gulat na lamang ng binatilyo nang masipat niyang hindi nagawang tumagos ng kanyang patalim. Ilang beses pang tinangka ng binatilyo na siya ay saksakin pero bigo itong maitarak sa kanyang dibdib ang armas na kanyang hawak. Nang mapagtanto ng binatilyo na hindi natatablan si Bobby, ay pinili na lamang nitong kumawala
dahil sa labis na pagkatakot. Maging si Bobby noon ay aminadong nagulat dahil sa kanyang mga nasilayan. Nang tuluyan ng makawala ang binatilyong yon, ay doon na nga nagawang tumakas ng mga ito. Habang nagbubunyi noon ang kanyang mga kasama, si Bobby naman ay hindi magawang makapagsalita dahil sa labis na pagkamangha. Oy Bobby, ba't parang malungkot ka? Hindi ka pa rin ba makapaniwala na tumakbo yung mga potsu? Wika ni Andot habang patuloy siya nitong pinagtatatapik. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili nilang mag-inuman upang maidaos ang kanilang tagumpay. Sa paglalim naman ng gabi noon, ay muling nasilayan ni Bobby ang matanda. Dala ng kuryosidad, dali-dali niya itong nilapitan upang tanungin sa kung anong bagay ang binigay nito sa kanya. Nang marinig ng matanda ang kanyang katanungan, ay nagwika ito ng, Sa'yo na yan, iho. Isipin mo na lang na isa yung mumunting regalo para sa pagkaing ibinigay mo. O siya, bumalik ka na sa mga kasama mo dahil baka hinihintay ka na nila. At nga pala, ang hawak mong yan ay nagmula sa puno ng goma, kaya yan ay tinawag na mutya ng goma. wika ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang agara naman itong paglalakad na hindi naglaon ay tuluyan din namang naglaho sa mga mata ni Bobby. Halos hindi siya noon makapaniwala sa kanyang mga nakita dahil para bang isang bula ang matandang yon na basta-basta na lamang naglaho. Sa paglipas ng araw na yon, ay pinili na ni Bobbyng pangalagaan ang bigay ng matanda. Halos ilang beses na siya nitong nagawang iligtas dahil sa kakayahan nitong hindi basta-basta masusugatan ng kahit na anong armas na gawa ng tao. Maging ang barel noon ay nasubukan na ni Bobby na siyang nagpatunay sa kanya na totoo ang agimat na ibinigay ng matanda. Magpahanggang sa ngayon, dala-dala pa rin ni Bobby ang agimat na minsang ibinigay sa kanya ng misteryosong matanda na kung tawagin ay mutya ng goma. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung ganitong mutya, pero alam ko merong mutya ng goma. Tas sabi-sabi ng mga matatanda noon na nakukuha yung mutya ng goma sa dagta na naging bato. Kasi 'di ba yung mga puno ng goma kapag kapag nasusugatan nagdadagtayan tapos naglalagkit. Parang yun yata na naging bato. Tas malakas ang kulo nun sa suka sobra. Tas ang gamit nito ay yung kabal. Yun nga yung kunat, yung para magiging goma yung katawan mo na kunyari pinalo ka, tatalbog lang, sinaksak ka, tatalbog lang. Yun yung alam kong gamit nito. Pero kasi hindi masyado na highlight kung anong gamit ng mutya. Yun nga lang, di siya tinatabla ng patalim, naligtas siya ng ilang beses sa barel. So talagang buhay na buhay. Tsaka sobrang lakas nung mutyang tangan-tangan nito ni Bobby. Sayang lang talaga, hindi kasi nabigyan ng matinding highlight yung tungkol sa mutya Parang dulo na lang siya no? Sayang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito at alam nyo yung tungkol sa mutya ng goma, i-comment nyo na lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.